welcome back to my YouTube channel! For today's video, gagawa naman tayo ng isang masarap na recipe gamit ang itlog at gatas. Kaya panoorin lang yung video na ito para makagawa ng perfect na Brazo de Mercedes Cupcake. Simple lang yung mga ingredients nito mga kataps, kaya panoorin lang yung video hanggang dulo. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the bell button below to keep you more updated. Tara mga kataps, simulan na natin!